So hi sa akong mga ate dia. So mag-sit up ta karon sa atong Approve Challenge to padong ta karon din sa Kasabangan din sa may Biliran Island. So ayan, mag-sit up ta. Outfit check. Tu cosita, dame tu cosita. Okay. Muna mo kang sarakyan guys, padong dito sa Kasabangan Pools ba? Ato forma pwede na? Ha? Pwede nice? Bye. Oh, bye. Nangoy ice na. Ha? Okay, ice? Namun si soft drink. Soft drink na. Naikuhan ka na. Dili. Ang litro ba? O, tagpiya man. 1.5. Bugnaw na dili. Sige na. Ako sa tagpila na siya na 100. Ako sa na. Good. Ilang mo yung ice na Kuan mo rin dito? dili labog na dili kuan dili kay. Dili pa. Inay. Tapi explain ka dito sa ano? Dili sa bank kinay. Cara sa ini. Kapila na siya nay. Dili. Ngawli. Ligo milay mo. Muna rin Oh, wala na. asa na yung ay ay. Kaya sa bang. Namoy konti disubsabol nga tanan pan. Di agad. Tagdos. Sige ka lapon din maduwa ka buhok. Sa pila na siya? 5 ni. Sila ka buhok. Nasa ganun lang pag toklit ka nang smurog. Cosita, Nay. Mo tayo mag-sold dito. Ha? Sold. Ipilay ba dito? Dito ba? 20. Buhay mo nay. Tagal sa ka man. Agad. Dala mo sa kwarta. Manda ba? Biliran. Kano ka man? Maligo mi. Dito.
Hindi ka man chicken. Ha? Hindi ka man chicken. Dito sa biliran, chicken. Biliran ba? Ano mag-sakyan niyo? Motor. Ano ba niyo mo ito? Narito. Saan? Oh, ano man eh, bayar bisa mo kuan. Amo. Sibantayan ako. Oh, nilabot ba to? Easy. Up to 5 o'clock lang ang atong time. Dahil, magbuklat lang. So ba yung motor sa Sigbo? Ano ito lang tan? Dito lang itong may malambot dito, no? Entay 8, 12 lang ko lang ang mga gabi dere. Nga magkaawa may ni si Kuya Barit kuan. Ay, ni Sigbo. Okay na nay? Sige lang buti ano. Oo. Alam mo ba? Init mo kayo sa kuan? Panahon ba kayo? Wa mo sige. So ayan, mga ate, mga kuya, so tapos na dahil may karon sa among Pulubi Challenge. So dahil may karon sa Kasabangan Falls diri sa Biliran Island. So dahil ako kauban dahil sa akong cameraman si RG Lipasana. So pa-subscribe dahil ko sa akong channel Bisaya Vlog TV. Shout out ko dahil ko sa kanang may birthday karon. Shout out ko ninyo. Yan. Itong challenge nga Pulubi Challenge.